Ay, kumusta niya lahat? Ngayong araw, tuturo ko sa inyo kung paano magkaroon ng mga gandang pictures sa Instagram. Kaya, simulan na natin. Unting disclaimer lang, ano? Hindi ako yung pinakamagaling na photographer na nagpo-post sa Instagram. Kaya yung mga opinions ko pwede mag-vary at ito mga sasabihin ko based sa mga experience ko. Matagal na ako nagpo-post ng mga pictures sa Instagram kaya yung mga sasabihin ko ngayon ay niniwala ako makakatulong ito para sa inyo. Photography, art yan. Kaya madaming reason kung paano magiging maganda ang isang picture. Pero itong mga sasabihin ko, mga 5 reasons, mga top 5 reasons ko kung paano magiging maganda yung picture ninyo. Ayan. Ngayon babanggitin ko na yung mga 5 natin kailangan malaman para gumanda yung feed natin sa Instagram or yung mga pictures natin na ipopost natin sa Instagram or kahit sa ang part ng social media. Nung unang-una ay dapat malinaw yung picture mo. Kung yung purpose mo ay dapat maging malinaw yung picture mo. May mga iba kasing klase na picture na mas maganda kung blurred to or may mga action shots na mas magiging cool siya kapag blurred. Pero kung purpose mo maging malinaw yung picture mo, dapat masigurado mo na malinaw talaga yung may ipapakita mo sa picture. So kung tao man yung nasa picture mo or kahit anong bagay, kung ito yung gusto mong ipakita sa picture, dapat yung gusto mong ipakita, malinaw talaga siya. Okay lang siguro kahit minsan malabo yung background niya. Basta yung subject na gusto mong picturean, yun ang malinaw. Siya yung nasa focus. Yung isa namang part na pagiging malinaw ay yung kulay. Dapat kitang-kita yung kulay at alam mo na ganun talaga yung kulay niya. Though may mga times na yung pagiging black and white ay mas magandang way para ma-express yung nararamdaman sa isang picture. Pero kung gusto mo talaga na may kulay yung picture mo, dapat malinaw yung color na gustong ipakita ng picture. Hindi siya magmumukhang washout na parang foggy or may smudges yung camera mo. So siguro wag natin kalimutan na punasan yung mga lens ng camera natin. Pero as much as possible, iwasan natin yung pampuna sa lens ng camera natin ay mga damit natin. Pwede kayo magdala palagi ng microfiber cloth, yung mga ginagamit na pamunas na towel sa mga salamin natin. Dahil yun talaga yung tamang pamunas para sa mga salamin. Ganon din sa camera natin. At isa pang part na pagiging clear ay yung subject na gusto mong picturean. Alam mo dapat na yun dapat ang nakikita ng mga tao, ng ibang tao sa pagtingin nila sa picture na ginawa mo or sa shinat mo. Meron diyang rule sa pagpipicture na parang magsisimula dito yung mata ng tao, tapos papunta dito, tapos papunta dito pa. Nagigis nyo ba? Basta kung alam nyo yun, pwede nyo apply yun. Basta kung napapansin ninyo na yung subject na gusto nyong picturean ay parang hindi siya masyado yung center ng focus, suggest ko na mag-take ka pa ng isa pang shot. Hindi naman necessarily na kailangan nasa gitna palagi yung tao. Pero maganda na kapag tinignan mo siya ng pangmalayuan, siya agad yung pwede mo makita. So for example, dito sa nakita nyo yung picture ngayon ng mga mansanas. Ano yung napapansin ninyo agad? Diba yung mga mansanas? Kasi siya yung may kulay na nagpa-pop sa buong photo. Wala ka nakikita na extra dumi sa gilid or mga extra na subject na hindi ko naman talaga intention na maipakita sa picture. Kung ano yung gusto kong ipakita, yun lang nakikita. Mga mansanas na nakapatong sa plato, na nakapatong sa table. Isa rin example itong noodles na to. Ano pwede nyo makita? Siyempre yung noodles. Kasi nasa kanya yung focus. At siya lang yung kulay na nagpa-pop sa picture. Doon pwede tayo mag-experiment na pwede nating sabihin na gusto ko makulay yung background or gusto ko mas nakikita yung background. Pero babalik tayo sa sinabi ko kanina. Kung yung subject mo ay yung background, sige. Pero kung yung subject mo ay nalulunod sa background at hindi siya nagiging center ng focus ng mata kapag tinignan mo yung picture, suggest ko na ibahin natin yung pwesto niya para mas mag-pop up siya sa picture niya. Kaya kung nakikita niyo dito, kitang-kita yung noodles at kahit nakikita mo yung design sa mangkok or yung mga linya sa background, sa table. Kapag tininan mo ng pamalayuan yung picture, may kita mo yung gusto kong ipakita. At doon, pwede natin sabihin na yung picture ay clear. Next naman, masasabi mo na maganda yung picture na meron ka kapag itong picture na kinuha mo ay merong ibang perspective sa normal na nakikita ng mga tao. Paano yun? Pwede natin sabihin na sa alignment niya or sa angle, hindi naman ganun ka-exacto yung pagtingin ng tao na maayos yung lines na naka ayos din sa frame ng picture. Pwede na sabihin na ibang perspective na rin yun agad. Pwede na sabihin na yung ibang perspective ay yung mga moments na nakikita mo in action na hindi mo pwede makita in real life. Pwede rin natin ipasok sa ibang perspective yung mga shots na nakikita mo in reality naman pero hindi mo siya pwedeng i-stop na pwede mo lang makuha sa isang picture. Paano yun? Yung pagsindi ng mga lighter. Pwede mong picturean yun at kapag nakuha mo yung moment na nagkaroon ng spark doon, pwede mo masabing maganda siyang picture. Kaya naman itong fireworks na meron ako dito. Sino naman nakakakita ng fireworks na nakastop lang sa ere? Kaya pwede natin masabing ito ay isang magandang picture dahil nakuha mo yung moment. Moment na mabilis gumalaw pero nak-take mo yung moment na yun
at nagawa mo siya into a permanent na moment na hindi lang siya pamabilisan tinitingnan. At lalo-lalo na pwede rin nating i-apply dito yung panguna dahil malinaw yung fireworks at crispy siya tingnan. Nakikita mo yung detail niya at siya lang yung talagang nasa focus. Wala siyang parang poste na may kita sa gilid or may mga nakaharang na mga kahit anong bagay na magruruin sa kanyang picture. Yung pangatlo naman na pwede natin i-apply para magkaroon tayo ng magandang picture ay kung yung picture ba relaxing tingnan. Paano yun? Minimal lang siya. Kung ano yung gusto mo makita sa picture, yun yung nakikita sa picture. Walang excess na hindi mo talaga ginusto makita. Yung susunod naman, napakahalaga na yung picture kahit papaano magkaroon ng mga white spaces. Ito yung portion sa mga picture na parang blanco lang or wala kang makikita doon or mga plain lang. Napakahalaga nito para sa mga taong tumitingin ng picture mo para magkaroon din naman sila ng moment na huminga habang tumitingin sa picture mo, makarelax man lang. Na dahil sa mga white spaces, nauuntian yung mga subjects na pwede makita sa picture mo and therefore hindi siya nagmumukhang makalat, malinis. Iniisip kasi minsan ng mga tao na kapag magpipicture ka, mas maganda na napupuno yung frame ng pagpipicture mo. Kaya ano nangyayari? Minsan nagpipicture sila na napakalapit, although pwede natin ma-check yung number one na dapat clear yung subject. So, di ba, pwede mong picturean na malapitan yung subject. Pero kung maganda naman yung background ng pipicturean mo, sayang naman kung hindi mo isasama yung background. So, sa mga pagpipicture natin ng mga bagay or ng mga tao, okay lang din na magkaroon tayo ng mga blankong space sa paligid ng subject natin para magkaroon ng time para huminga yung mga tumitingin ng picture mo at hindi siya magmukhang makalat. Magmumukha rin mas simple yung picture mo dahil dito. Tingnan nyo tong cactus na meron ako. Medyo maliit lang siya. Okay lang din naman kung picturean ko siya ng malapitan. Pero sayang naman yung background niya kasi plain naman. At dahil plain yung background niya at iba sa kulay ng cactus, nakikita nyo naman, nakitang-kita yung cactus. At meron din tayo ditong vibe na parang naarawan siya ng araw. Kaya meron siya nakaka-relax na feeling. At lalo-lalo na kasi yung background niya, medyo warm ang tone. Which is normal kapag outdoors. Pero dahil itong cactus ay nasa indoor, naisip ko na rin na isama itong background. Para masabi na rin na parang nandun pa rin yung outdoor vibe niya. Ito naman yung isa kong example. Yung phone na ginamit ko dito ay hindi siya masyado maganda. Kaya kung nakikita ninyo, medyo washed out yung skies. Hindi masyado nakikita yung clouds. Pero mukha pa rin siyang relaxing tingnan dahil nandun yung detail ng sea. At kung titignan mo sa malayo, mayroon kang makikitang barko. Pwede mo sabihin na parang wala naman akong subject dito. Pero dahil sa pagiging simple ng kabuuan ng picture, sa sobrang minimal niya, ang naging subject dito ay yung buong sea na nakikita mo. Kaya kung titignan mo, masyadong maraming white spaces, masyadong simple, kaya ang nangyayari, mas nakakahinga ka habang tumitingin ka sa picture. Hindi siya mukhang makalat. Okay ba? Maraming ba tayo natutunan? Kung meron, subscribe lang kayo ha. Pang-apat, yung picture mo nagbibigay ng magandang memory. Pwede mo nang i-disregard lahat ng mga sinabi ko kanina. Basta kapag itong picture mo nagbibigay ng magandang memory para sa'yo or para sa mga tao na tumitingin ng picture mo, automatic considered na maganda na yung picture mo. Kahit wala pa yung alignment, kahit minsan medyo malabo pa yan, or kahit minsan makalat yung nasa picture. Kung maganda yung memory na nakikita ng mga tao dito, maybe love one yung nasa picture, or bagay na may sentimental value para sa isang tao or sa'yo, automatic magmumukha na itong magandang picture. For example, itong building na nakikita nyo ngayon, maybe karamihan sa inyo hindi nyo alam kung anong building yan, pero yan ay isang building sa PLM kung saan ako nagka-classroom. Napapansin ninyo, yung building medyo nasa kanan siguro siya, wala masyado sa gitna, natatakpan din ng mga puno. Pero para sa akin, nagmukha siya maganda dahil na may miss ko nang pumasok sa school. Isa rin naman itong picture na parang umuulan. Saan ka pwedeng tumingin? Hindi mo alam, di ba? Asan ba yung subject mo? Hindi mo rin alam. Pero para sa akin, maganda siya. Dahil naaalala ko pa rin yung experience ko nung nandito ako, nung kinuha ko tong picture na to. Naaalala ko pa rin yung amoy ng umuulan at yung lamig na meron to na dala. Kaya para sa akin, kapag nakikita ko tong picture na to, nare-relax ako. At ayun na ay enough para magkaroon ka ng magandang memory sa isang picture. Yung panglima naman at yung pinakahuli ay dapat nakikita yung consistency sa bawat pictures na meron ka. Diba nga Instagram ito? Ang Instagram ay nasa grid na parang merong tatlong columns. So kung gusto mo na magkaroon ng magandang feed sa Instagram, napakahalaga na yung kulay ng mga pinupost mo ay consistent. Or at least sa mga filter na ginagamit mo, consistent. Pero hindi naman kailangan talaga na puro kulay. Maybe consistent sa type ng shot na meron ka or consistent sa pattern ng pagkakaiba-iba. So para ma-master ito, ikaw talaga ang mag-i-experiment ng kung anong gusto mong mangyari sa feed mo. Which leads me sa point na ang pagpipicture ay art yan. Na kahit itong mga limang na sinasabi ko, hindi mo ma-apply, pwede pa rin maganda yung picture na meron ka. Dahil lang isang pagpipicture, dito nalalabas yung creativity natin mga tao. Kaya naman, I hope na natuto kayo sa video ko ngayon. Kung nagustuhan niyo itong video na to, like lang kayo. Kung hindi, isa nyo sa ayaw nyo. Subscribe kayo at hit nyo yung bell para sa mga susunod na videos katulad din ito. Bye!